What's up mga Lodis? Kamusta po? Nandito ako sa MRT station ng Taiwan. Tara na guys! Kailangan natin suotin ulit yung mask. After yellow line, no eating, no drinking. So, pasok na tayo dito sa stop. Yes! Where are we going? Beitou Station. Pakita ko sa inyo kung ano ba meron doon. Kita mo dito na meron siyang isang screen, no? Nakikita mo papuntang Beitou, ayan ang lugar na pupuntahan natin. Meron pang 55 seconds. So, pagbaba natin sa Beitou, pupunta tayo ng Beitou. Tapos, ang dito yung isang famous hot spring place. Ayan, nakita mo nang biblink na yung red light. Kung ibig sabihin ng biblink na yung red light, ayan na yung atin MRT. Tapos meron siyang harang dito para safe na walang tao na mahulog. Pasok na tayo. Ito yung meron siyang lalagyan na pwede mo ilagay yung mga luggage pag nabibigatan ka. Kita mo yung mga tao sa loob ng MRT. Lahat nakamask sila. Including me. Kasi meron penalty pag hindi nag-mask. So dito yung priority seats. Bawal uminom. Pati tubig hindi pwede. Tapos bawal din kumain dito. Kasi meron tayong 7,500 na penalty. Tapos no smoking din. Pag nang smoke, meron tayong 10,000 NT dollars na penalty. So, very strict. Naririnig mo dito, meron siyang binobroadcast. Chinese, English. Hindi tayo maliligaw. Here we go. Ayan, sa baba mismo ng MRT station, meron din U-bike. Guys, kung napanood nyo yung video ko dati, U-bike video, pwede nyo panoodin. Kung ayaw mo maglakad, pwede ka mag-bisikleta. Yan na guys. Ito na yung MRT natin. Dumating na. So, makakapunta na tayo dito sa Beitou. Dito sa MRT, itong face mask dapat kailangan nyo suotin dito sa Taipei Metro. Ayan. Kasi meron siyang multang 15 NT dollars. Medyo malaki din yan ha. Pag over 38 degrees Celsius yung temperature mo, hindi ka rin makakapasok dito sa MRT. Para prevention yan sa pandemic. Wow! Kita nyo? Ito yung labas ng Beitou Station. Parang may pagka-Japanese style yung kanyang architecture. Actually, marami din ditong mga hotel na meron hot spring. Kaya lang mainit ngayon, kaya hindi tayo mag-hot spring today. Bago tayo mamasyal, kain muna tayo kasi hindi pa kami nagla-lunch. Hanggang dito pataas pa rin. Gutom na ako. That's the ramen store. Kita na natin na maliit na shop lang siya. Dito tayo kakain. Ito yung sa akin, mas light yung kanyang soup. So,
Tapos na tayo kumain. Pupuntahan natin isang lugar, tawag doon, Thermal Valley. Meron siyang natural hot spring na tumutulog na dito. Actually, meron siyang isang amoy. Hulaan niyo kung ano. Amoy utot. Yeah! Dito na tayo sa Thermal Valley. Mukhang delikado yata. Oh guys, grabe. Ang lugar na yun, nakita nyo? Kita nyo, umuusok ko. Grabe oh. Umuusok. Mamaya pag napasok ka dito sa loob, maging nilagang tao ka. Hey, you need to be careful. Ito yung klaseng hot spring na sobrang taas yung kanyang temperature. So, hindi ka pwede maligo sa loob. Dati wala siyang takip na ganyan. So, yung tao dati, pwede sila mangdala ng itlog. Tapos yung itlog, pwede mo ilagay dito sa loob ng hot spring. Pwede mo siyang lutuin. Pero ngayon, pinagbawal na since na kasi sobrang taas yung kanyang temperature, baka magkaroon ng aksidente. Ginawa na lang ganyan, isang tourist spot na pwede mang picture taking. Kaya pag mangluluto ka na lang ng itlog, sa bahay na lang. So, andito tayo sa Beitou Library. Gamit ito, solar power ang kanyang electricity. Tapos, puro recyclable materials ang ginamit dito sa library niya. Picture taking daw, sabi ni cameraman. So, another 5-minute walk. Doon tayo sa isang lugar na pwede tayo na magbabad ng paa. Since na kung napagod ka na maglakad, pwede mo lang ibabad ang paa mo sa isang hot spring. Punta na tayo doon. Okay, so nakuha na namin yung number. Dahil nga sa coronavirus, kaya lahat ng tao naka-mask. Remember to wash your foot before getting inside. Alright. Nice. Oh, bata, matanda, dami mga tao. Nakababad na yung paa ko dito sa tubig. Mainit, as in mainit talaga siya. Mabuti sa katawan kasi natural itong hot spring at nakakatanggal ng mga sakit sa paa at mga skin disease. Kakatapos lang namin mag-food spa. How's that? Not bad. Kasi dahil nga doon sa pandemic, lahat ng tao naka-mask. Kaya hindi na kami ng tagal. Parang tinry lang namin kasi hindi ko pa na-try before. Kakaiba rin, no? Lang. Wala lang. Lumabas lang ako ngayon para mapakita sa inyo ang MRT ng Taiwan. At kung saan lang malapit na pwedeng puntahan na medyo nakakaiba konti. Mag-vlog pa ako ng mga iba pang lugar. Mas magandang lugar dito sa Taiwan. Kung gusto niyo po yung video ko, subscribe ang aking channel and follow my Instagram.